Katakin ko? Kumato ka! Bumuli! Uy! Matay na! Oh, Jello, ba't nandito ka? Kita mo ito yung pinagsisilosa ko tapos bigla nandiyan ka? Huh? Kakarating nga lang! Kakarating. Nagatid ako ng pagkain guys. Kung manahimik ka, Uy, Aris! Nga mo, Aris! Aris! tropa tayo, wingman tong wingman yan, so kumakampi sa kabila! Ayaw mo mag-explain si Jello. Ayaw mo mag-explain. Explainin mo, Chill. tol. Chill. Nang mahinaon. Kalma lang. Jello, tandaan mo ta. Simula ngayon, ayaw na kita maging kaibigan, wala nang wingman, tangin na, friendship over na tayo. Uy, Iwan Aris! ka na dito. Friendship over! Lo, laking issue na ito, tol. Si Ares tsaka si Jello nag-aaway, pre. Best friend to eh, hanggang dikit to eh. Si Jello yung nandyan nung talagang down na down si Ares. Ba't ngayon, ba't biglang bumabalik na ang mangyayari? Diyos ko po, friendship over na daw sila. Hindi ko pa kasi napanood tong full video nila, no? Pero tara, sabay-sabay natin tong panoorin. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan mga bossing? It's your boy, Boss Sir, kakarir again. Umpisa na natin ang pag-react sa vlog nila, Boss 150. Ano pang inaantay nyo? Let's go! Pero kumato ka! ha? Hindi no, syempre. Uy! Kumato ka! Hindi, kailangan natin sa... Babae yan mga babae. Andyan din kapatid ko. Kumato ka na lang. So, ako yung nanalo, di ba? Hindi kailangan. Aris! Kumato ka na! Saya-saya pa nyo dito, bro. Hawakan mo nga, libag. Katakin ko? Kumato ka! Bumuli! Uy! Makuleche talaga to si Ares. Oh, Jello, ba't nandito ka? Kugo. Uy, Pres, kakadating ko lang din dito. Ah, so pinagtutulungan niyo na ako ngayon. Aris! Ano yun? Tamang hinala si Boss Ares, par. Ano nangyayari? Kakadating lang yun ni Jeron. Dili! Pagkain yun. Dili, napaka-plastic mo eh. Kita mo ito yung pinagsisilosa ko tapos bigla nandiyan ka? Uy! Sabi mo, pinagbabati na kami ni Kuya Insay. Pinagbabati ko lang sila. Isa ka pala, habang manahimik ka, hindi kita kausap, ito lang kausap. Aris! Pinagkakagawa ni... Kakarating nga lang. Grabe si ba't nagtatantrums to, pre? Akin mo manahimik ka. Uy, Aris! Uy! Diyos ko po, ba't galit na galit tong si Ares? Ano nangyayari sa kanya, par? Aris! Kakarating nga lang eh. No, pinagkatiwala kita, kaibigan kita, pero bakit ka ako kumakampi? Ano sabi mo, Aris? Ano, pinagtutulungan niyo na rin ako, Tikulin, Jello? Anong kaitid ng utak mo, Aris? Aris! Damo, hindi na kita magiging kaibigan kahit kailan. Tabi ka nga dyan. Uy! Ito! Ano yun? Ba't ganun yung sub? Uy, Aris! Ang baliwang ko to. Hindi mo nakalim yung sub. Napaka-immature eh. Uy, Aris! Uy! Uy, Aris, anong problema mo? No, ano problema mo? Problema ko, napaka-immature mo. Napakabangan mo maging kaibigan, Jello. Ano mo yan? Ngayon, kasalanan ko pa. Kasalanan ko. Chris, makinig ka muna kasi. Si Sumi, kasalanan ko ba nakita ko yung maging... Kasalanan ko ba makita masaya doon? Pag-explainin mo ako. Ayaw mo mag-explain si Jello. Ayaw mo mag-explain. Explainin mo, Chill. tol. Chill. Magkakatropa tayo dito. Bawi. Nakakasap tangin na. Mga Tropa wingman tayo, tayo. wingman. Tangin na, nung wingman yan. So, kumakampi sa kabila. Chris, Inang utak yan. kakarating nga lang daw ni Jeron. Ay, Aris, ay, ay, kakarating lang ay, din ni ay. Jeron. Nagbibigay siya ng pagkain. Kaya nandun ako, pinagbabati kami ni Colin. Pinagbabati ni Kulin. Jello, manahimik ka! Tang inang ugali yan. Immature ang Uy! Hindi mo kuwi, tol. Ngayon ko lang nakita si Jello na ganito, naggalit din, no? Na kumbaga dati soft boy tong si Jello eh. Pero ngayon talagang pumapalag siya kay Aris. Ewan ko ba din kasi dito kay Boss Aris, ano nangyayari sa kanya? Tangin mo kung ganyan lang magiging kaibigan mo saan. Pwede ba putangin na lumayas ka dito? Ayaw na kita makita. Ayaw na kita maging kaibigan. Uy, serious? Ba't ako pinag-iinitan mo? Sabi na alam mo naman, pati si Jeron pinag-iinitan ko dahil kay Colin eh. Lapit siya ng lapit kay Colin. Uy, mag-usap kayo na maayos para maayos natin to. Okay? Magpasensyahan tayo. Huwag mong gamitin masyadong emosyon mo, Aris. Chill ka lang. Putangin na, sakit naman ng ulo. Tapos may dito, ganun pa. Kasama pa to. Sila ko yung Insay. Chill ka lang kasi, Riz. Pakinggan mo muna. Mag-usap-usap tayo ng mahinaon. Kalma lang. Jello, tandaan mo ta. Simula ngayon, ayaw na kita maging kaibigan. Wala nang wingman. Tangin na, friendship over na tayo. Iwan ka na dito. Eh di friendship over. Ayun pala gusto mo eh. Go! Yan. Stoy, Napaka-immature Jello. mong tao. Kaitid ng utak mo. Uy, go! Aris, ano yun? Aris, ano yun? Ano sob, ngayon kasalanan ko ba? Ewan ko sa'yo, Aris. Ano, gulo mo kahus. Jello! Jello! Uy! Mag-ayos kasi kayo, magbati kasi kayo. Maayos naman ako, Sob eh. Ba't pag kay Aris, Sob, nakakabadip yung ugali, napaka-immature. Pag siya nagkakasalanan, yung kay AJ, nagloko siya.
Ngayon, ganyan yung ugali niya. Lahat na lang sa kanya sub, sa kanya lahat ng pabor. Napaka-immature na tao. Ano nangyayari sa inyo? Yun lang naman yung... Ang liit na bagay lang naman. Diyos ko naman. Kung ganun lang gusto niya maghiwalay na kami maging bilang kaibigan. Pagbibigyan ko sub. Tama na, ang kitid ng utak eh. Ang gulo yung Sob, dalawa. wala Tol. na. Tayo. Ay na naman. Jay. Hindi ko alam ang nangyayari, Sob. Na pre, stun ako dun ah. Ang lala nang nangyayari sa bootcamp ngayon, tol. Well, actually, dito tol ah, nakikita ko kasi si Ares. Si Ares na yung may problema dito pre. Andun lang si Jello. Kinakausap lang niya si Colin. Bakit pati si Jello ginanyan niya tol? Kundi naman din dahil kay Ares, hindi naman magkakaganyan eh. Ako, ayos na ayos ako kay Ares ha. Ako team J-Res ako tol. Pero sa inaasal niya, sa pinakita ni Ares kay AJ, kung ako yung babae mapapatanong ako ito ba yung lalaking gusto ko talaga makasama habang buhay? Hindi ganun ba? Imbis na magpakita siya ng maganda sa harap ni AJ, pull yourself together. Ares, pare, ano nangyayari sa'yo, men? Hindi ka ganyan dati. Parang bumabalik ka sa pagiging dating ugali mo sa yung mga ganggang days mo nung sa dati pa. Tol, ang daming umiidolo sa'yo. Bakit nagka-tantrums ka bigla dyan? Ay, nako. Anyway, mga bossing, di ba? Sabi sa inyo masyadong juicy yung mga nangyayari sa bootcamp. Masyadong talagang kapanapanabek, no? Ayan, syempre, aabangan natin ulit yung mga susunod na kabanata kung ano mangyayari kay AJ, kay Ares, kay Jeron, kay Jello, kay Boss 150, sa lahat, sa kanila lahat, mga bossing, i-react na natin lahat yan. So yun na nga po mga bossing, maraming salamat sa lahat ng nanood at syempre huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli, paalam, Sir TV out. Peace.